Hi guys! Welcome back to my channel and thank you guys so much for watching. So, kung makikita nyo sa title, this is going to be another inspired makeup look sa ating napakaganda at napaka-Diyosan-Diyosang si KATHRYN BERNARDO. And syempre, nawindang na naman lahat ng mga Filipino or Filipina o lahat ng mga makeup artist dito sa ating Pilipinas, sa bansang Pilipinas, sa Philippines. Dahil nga dun sa look ni KATHRYN BERNARDO. And ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi kong look kasi medyo pati talaga ako dun. Diyos ko dahil na-shock talaga ako sa look niya yun. Wait. Asan na ba dito yun? Tingnan ko na lang sa mga tag niya kasi hindi ko makita dito sa IG niya. Okay, so ito na, nag-i-scroll na ako guys. Hindi ko pa rin makita. So search natin. KATHRYN. Ayan. Bernardo. So, tingnan natin yung tags. Yan. Kasi nag-post siya, parang isang makeup artist. Minakapan siya dito. And, oh my God, here. Ayan. There. Ayan yung gagawin nating look. Oh my God, I'm so excited. And medyo tense ng kaunti kasi super duper like Diyosa talaga si KATHRYN BERNARDO dito sa look na to. So, anyways, yung gagawin natin, super flawless na talaga. As in, parang, Diyos ko dahil, asa ng pores mo, beb? Okay, so yun yung gagawin natin. So, dapat medyo light lang yung foundation natin. And yung pores niya doon talagang, ang katinang utong ko sa buhok na to. Super dry na kasi nitong wig na to, besh. Pero, carry lang yan. Paplansyahin lang yan din. Talagang, pull pack na ulit yung ating hairline. Okay, so ayun na nga, yung makeup niya doon, super duper minimal lang. Then, naka-eyelash extension ang besi niyo doon. So, hindi tayo naka-eyelash extension today. So, gagawa na lang ako ng sarili ko, like individual lashes, yung ilalagay natin sa ating eyelids. Okay, so, I'm so excited to share with you guys kung paano nga ba i-recreate yung look ni KATHRYN BERNARDO. Kung gusto nyo malaman, please don't forget to subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. And syempre, wag nyo kakalimutan i-click yung notification bell sa gilid ng subscribe button para every time na mag-upload ako is manonotified kayo. Okay, so start na tayo. So if you wanna learn how I do the KATHRYN BERNARDO makeup look, inspired makeup, not transformation. Just keep on watching. Okay, for her face makeup, hindi na ako nag-primer kasi kakatapos ko na naman maghilamos. So, tama na yung ating face for that. And nag-shave na rin ako ng beard, yung mga afternoon shadow ko. Diyos ko dahil, nakakaloka. So, ganito pala talaga yung, yung feeling binabae. Pero lalaki ka talaga. Hirap, beshi. Okay, so pupunta na tayo sa ating face. For the face, ito yung gagamitin ko. At first time ko na siya gagamitin for this tutorial. This is the Pony Effect from Soul. Defense Longwear Cushion Foundation Buff. So, I'm in the shade, wala akong alam. Hindi ko alam, hindi nakalagay dito kung ano yung shade niya. But ganito yung kanyang itsura. Then, yes, i-apply na natin siya sa ating skin. So, ganito yung itsura niya. Kasi, kaya ito yung gagamitin ko dahil feeling ko yung face doon ni KATHRYN is well moisturized. Talagang super flawless and goddess looking. And then, you're going to buff this sa inyong face. Medyo light lang siya sa akin ng konti. Pero dead man na sa Japan. Dahil I'm gonna set that using my parang natural foundation na. Like powder foundation. Kasi eto, it gives you, pero guys, ang ganda ng coverage niya ha. Medyo maputi na siya sa akin, so deadmahin nyo na. Parang kasing ang hirap mong i-transform. Lalo na kung super perfect nung gagayahin mong makeup. Na parang, girl, ano na. Tapos pag hindi pa na perfect yung pagka-transform mo sa sarili mo, parang nakakasama ng loob. Kasi, ginawa mo na lahat, pero hindi pa naging full pack. Alam mo yun, hindi pa naging kamukha. Diyos ko, dadayain mo na nga lang sa makeup, hindi pa naging katulad. So, ano na, beshi? Ang target ko talagang video today is makapag-film ako ng 3 video. Oras na to, actually, it's 12:17 AM na. And I hope na makatapos ako ng 3 video, pero kakaririn ko to dahil gusto ko natutulog ang aking mga mahal sa buhay. Which is
Okay, yun. Okay, so ayan, nakapaglagay na rin pala ako ng contact lenses. I'm wearing the new contact lenses from Gree Shop. This is the Ava Gray. So ayan, please stay tuned for my first impression review. It's the color gray and I really love it. It looks really, really natural on my eyes. I know, magustuhan nyo rin to kasi panahon natin ngayon, mas gusto natin yung natural looking lenses. Lalo na kung daytime natin siya isusuot, it's really, really perfect. So now let's get moving on to the concealer. So I'm going to use this Dra & Co Professional Shocking Cover Perfection Tip Concealer. So again, ilalagay ko na lang yung link nila sa description box down below where kung saan kayo pwede makahanap at maka-avail nito. This foundation, it's not really like full coverage talaga. Pero nagbibigay siya ng highlight sa face. So, it's okay. Okay, so since madumi yung ating beauty blender, wag na akong tutularan, okay? Dapat lagi tayo naglilinis ng beauty blender. So, gagamitin ko na lang ulit yung cushion na ginamit ko kanina. Yung puff ng cushion. Okay, now it's time to set our face. Etong makeup tutorial na to guys, super easy lang nito. Hindi tayo masyado magtatagal at hindi tayo magpo-focus kung saan man, like sa eyes, sa nose, sa lips, sa cheeks, sa lips. Basta parang katulad lang din ito ng mga like minimal makeup. Kung ano yung mini makeup nyo pag kayo umaalis ng bahay, gano'n. Parang same lang din naman ito. Parang get ready with me. Pero gusto ko talagang gayahin yung makeup ni KATHRYN. So, okay, for my face, I'm going to set my face using this powder. This one is from Snowy. This is their Poudre Duo Supreme in Perfect Beige. So I'm going to set my under eye area first. Kasi ayoko kaagad mag-crease yung concealer sa ilalim. Usually, yung mga cushion, hindi nila sineset. Pero ako, kailangan ko siya iset dahil ayoko mag-oiled up. Meron akong plantasyon ng oil sa face. Kaya I need to set my face. Okay, so tapos na tayo sa ating powder, concealer, and also the foundation. Pupunta naman tayo sa kilay. For the brows, hindi ako gagamit ng very harsh cream base na pangkilay. So, I want it to look more natural. So, ang gagamitin ko is itong Everbileno or EB Advanced na Eyebrow Kit. So, meron siyang wax and then 3 color na brow powder here. So, what I usually do, dark color muna yung kinukuha ko para sa end ng brows. And ayan, para magkaroon ng konting gradient finish yung ating kilay. Okay, so kung makikita nyo, ayan na yung ating kilay. Napupunta na tayo sa ating eyes. Before that, isiset ko muna yung aking brows using this What's Up Brow 3D Brow Eyebrow Setting Mascara from Snowy Beauty. I love using parang their brow mascara kasi it's super duper good and it's waterproof. So, isiset ko lang siya. Okay, so tapos na tayo sa ating kilay. Napupunta naman tayo sa ating eyeshadow. So, meron akong dalawang color tints dito. I know na lagi nyo siya nakikita when it comes to my parang natural looking na makeup. This is in the shade Robin and Jordan. And I know, sasabihin nyo sa akin na lagi nyo na lang siya nakikita when it comes to my natural makeup looking video, natural makeup look video.
because this one is super perfect, lalo na if you're going to put this on your eyes and it will matte after. So, yeah. So, I'm going to use the shade Jordan sa aking eyeshadow because this one is kind of like a neutral or brown color. Then, I'm going to blend it out using a brush. KATHRYN doon, meron siyang parang brown makeup or eyeshadow. So, very gently lang yung pag-blend natin kasi hindi natin kailangan maglagay ng very strong na eyeshadow or brown color sa eyes. Parang naturalan lang yung labanan, ganun. Tapos, kabila ulit. Then, blend nyo siya. Nakita nyo na yung eyelid tape ko. Kaya ako naglagay ng eyelid tape dahil medyo parang mata ni KATHRYN doon medyo parang mapungay, naturalan lang. So, kaya ako naglagay ng double eyelid tape. So, anyways, I'm going to add some burn color. This one is from Skin Potions. I use this palette because I really love all the shades. It's very natural. Tapos, isiset ko lang siya sa aking eyelid. Ayan, burn. Pa-burn. Kukuha ko ng burn ulit. O burn. Tapos, lalagay ko lang siya sa lower lid. Tapos, same palette, kukunin ko tong Valletta. Medyo parang light cream na kulay. Then, lalagay ko siya sa brow bone. I'm gonna set my brow bone. Of course, syempre, lalagyan ko rin yung aking eyelid. Pero, hindi buong eyelid natin. So, parang ganyan lang. Para naman sa ating waterline, hindi ako gagamit ng white na eyeliner. Ako ng concealer. So, eto guys, nakita ko to sa mga ibang makeup artist sa ibang bansa na gumagamit sila nito as eyeliner sa waterline. Very, very light lang ilagay natin. Okay, now for the mascara, since I want my lashes to really look more neutral or natural looking, and hindi ako magka-curl na lashes, so maglalagay lang ako ng mascara. I'm going to use this Fashion 21, my all-time favorite double up mascara. Kung kayo ay naghahanap ng very maganda ang quality na mascara, don't forget to check this out. This is the Fashion 21 double up mascara. Okay, so since my face is super layo sa color ng aking leeg, kasi nag-swimming kami, tapos medyo naging feeling exagerada si bakla. So sabi ko gusto kong magpatan ng konti. So, ayan, medyo nag-dark naman ng konti. So naging successful naman ako doon. Kaya ngayon, I'm going to contour my face. I'm going to use this EB Advanced Contour Shade and Light Palette. Tapos, magko-contour na tayo ng ating face. So, don't forget your forehead.
Meron pa rin nagtatanong sa akin or may nakita akong comment kung ano daw ba yung NC ko, yung shade ko sa MAC. Hindi ko alam, besh, kasi hindi pa ako nakagamit ng MAC foundation. So, kung sino man yung mga ka-skin tone ko dyan, please answer her kasi hindi ko talaga alam kung anong shade ko sa MAC. So, anyways, I hope na makatulong. So, tulungan tayo dito, beshi. Okay, so for the blush naman, ito yung gagamitin ko, yung FS na Easy Blend Blush in Hush Pink. Then, maglalagay lang ako ng blush on. Kasi parang naka-drunk blush siya din eh. Pero hindi totally like parang kitang-kita. So, dito lang ako maglalagay. Okay, so meron na akong nagkupit na mga individual lashes here. Okay, so ilalagay ko lang sila individual sa aking pilik mata. Okay, now it's time for our lipstick. So I'm going to use this Chris Matic lipstick in the shade Loyal. And oh shit. Okay, so ito na yung ating finished product. I'm so excited na maayos na ating hair para sa ating final aura. And yes, wait lang. Mag-aayos lang ako ng wig. Then I will be right back to you guys para sa ating final. You know the drill with that. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. I'm so happy at naging successful naman. Again, this makeup look is not a makeup transformation. Inspired lang siya sa makeup ni KATHRYN BERNARDO dun sa nakita kong picture. And wala sana namang bash. Hindi sana tayo makatanggap ng mga bashers and, you know, negative comments and stuff. So, yes, maraming salamat sa inyong panonood. I love you guys so much. Road to 50,000 na tayo. Although na 43,000 or 42,000 subscriber pa lang tayo. Maraming salamat sa inyong pagmamahal and support sa aking channel. And yes, don't forget to follow me on Instagram and also on Facebook at all Sandee Proud. You can add me on my Facebook personal account at Sandee. Yun lang, Sandee lang. Siyempre, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe sa akin channel kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe. And huwag nyo rin kalimutan yung notification bell. Don't forget to click the notification bell para every time mag-upload ako is mana-notified kayo. And I love you guys so much and see you guys next time on my next video. I love you all. Bye everyone. And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.